brother, sister. Ito ay barina. Order ako sa Lazada ng barina. Sa isang taon na hindi paglabas-labas, yun, nakaipon ako ng maliit na halaga para makabili ako ng aking sariling barina. At in-order ko itong barina doon sa MC Industrial Supply. Doon po galing itong barina nito. Doon po ako umorder. Unboxing na po tayo. Yan po. Siyado. Masulat na fragile. Sana original to. Sabi sa Lazada, original daw, kaya maniwala tayong original. May nakasulat din dito na MCR Industrial Supply. Take video. Please take video while opening your parcel. So, sundin natin yung butos. Take video. Original nga. Saan natin? Saan ito? Wow! Meron siyang sariling box. Box siya. Tapos, yun may mga logo stickers. Bosch. Tapos, yun. May mga barcode, ganon, mga code. CE. Original nga, original. Ito pala ay Bosch GSB 16 rate para 750 watts. Ayan. Ganda ang bahay niya. Saan na natin? Ay, wala yung sticker. Makapal yung manual niya, makapal. Wala akong masabi. Marami rin mga languages. Original nga. Wow, ano to? Ito yung free niya. Ito yung free. Meron siyang free na mga barina, mga tornilyo. Ganun. Ay, may pang semento, may pang bakal, may pang kahoy. Meron din para sa tornilyo. Maganda, makapal. Meron din siyang logo ng Bosch. So, original. Original daw, kaya original. Ang totoong original daw, bilog ang saksakan. Original. Para dito, alang magbubutas ng semento, meron din itong guide para alam mo yung distansya ng iyong bubutasan. Maliit yung hawakan kaya maganda yung grip natin. Ito yung pang hammer, may hammer siya.
reverse, forward. Dito yung speed ng bilis niya, bilis ng ikot. Tapos lock. Yan. And paandarin na natin. Dapat, syempre, gumana siya. Kasi kung hindi siya gagana, balik natin. Babalik natin kung hindi siya gagana. Wow, maganda. Matibay yung pagkakagawa dun sa para dito para sa locking system niya. Yan. Tibay. Yun nga lang. Masyadong malambot ito. Kaya may chance na mahulog itong lock. Okay, saksak na natin. Ang totoong original daw, may logo dito, may logo. Yan. Tapos complete. Sa kabila naman complete yung mga detalye, may mga barcode, may CE, may nakasulat na made in wala, hindi ko na made in Malaysia, tapos Germany sa baba. Yun. Mabango. Original nga. Original. Paandarin natin. Siyempre, basahin niyo kung 220 or 110. 220, 230 volts. Sama natin. Tapos switch. Ayan. Switch. Mabilis siya. Subukan natin itong speed selector. Para sa tornilyo. Saktong ikot lang. Okay. Salamat po sa MC Arc Industrial Supply. Original po ang inyong mga benta. Original po itong natanggap kong Bosch drill. Thank you. Yun lang po. Bye-bye.